Nang mga oras na yun, hindi ko alam kung tatakbo ba o maiiyak na lang ako sa aking nakikitang tagpo. May nasaksihan akong isang nakapangingilabot na pangyayari. Ang hipag ko na kanina lang ay pinakapupuri namin. Hindi ko alam kung magagawa ko pa bang purihin dahil sa mga nakita ko sa kanya ngayon. Alam kong isang kasalanan ang gumawa ng kwento, katulad ng ipinagkakalat ko ngayon sa amin, ngunit hindi lang basta kwento ang aking sinasabi. Ang mga ito ay may sapat na ebidensya dahil ako mismo ang piping saksi sa nangyaring iyon. Ako nga po pala si Janine, 29 anyos. Ang aking ibabahaging kwento ay nangyari noong taong 2016 sa syudad ng Bacolod. Isa po ako sa mga taong sabihin na nating nakasaksi ng isang karumal-dumal na krimen. Ang pinakamasaklap lang, walang ibang may kagagawan ng nasabing trahedya maliban sa aking hipag na dati ay isa sa pinaka-tinitingala sa aming lugar nung araw. Si Ate Helen. Si Ate Helen ay kasintahan ng aking pinsang si Onyok. Kaso lang, hindi ko alam kung ano ang nangyari at kalaunan nagulat na lang kami nang maibalita sa lahat na si Kuya Gary na ang kasintahan ng babae. Wala naman sino man ang gustong magsabi kung ano ba talaga ang totoong nangyari at ganoon ang naging plastada ng relasyon nila. Masyado kasing malihim si Kuya Gary. Gustuhin man naming magtanong sa iba niyang mga kaibigan, ay pinigilan na lang namin ang aming mga sarili. Total, parang hindi naman big deal kay Kuya Onyok ang nagiging sweetness nila Kuya Gary at Ate Helen. Nagtagal lang ng 5 buwan ang kanilang relasyon. Nagdeklara na si Kuya na gusto niyang pakasalan si Ate Helen. Ilang beses pang kinausap ni Mama ang Kuya, pero talagang desidido na siyang pakasalan ng babae. Para magkalinawan ng lahat, nakiusap si Mama na bigyan kami ng kaunting panahon para makilala ng lubusan ng babae. Ako ang napili ni Mama na kumilala sa kanya. Madalas akong sumama kay Ate Helen kahit saan. Gustuhin ko mang itigil ang pagmamatsyagay, hindi ko naman magawa. May kakaiba sa kanya na gusto kong malaman. Katulad na lang sa kung bakit hindi pa nalalaman ni Kuya ang bahay ni Ate Helen magpahanggang ngayon. Marami siguro ang matatawa sa sasabihin ko, pero ito talaga ang totoo. Nakapagtataka lang na hindi magawang ituro ng babae ang kanyang tinitirahan kay Kuya, kahit kasintahan naman niya to. Sa katunayan nga, kapag umaalis sila, palaging umuuwing mag-isa si Ate Helen sa bahay nila. Hindi naman naging mapilit si Kuya Gary sa paghahatid sa kanyang kasintahan. Para sa kanya, kailangan din daw niya itong bigyan ng privacy kahit palantaran na naming sinasabi sa kanya na baka may malupit na sekreto lang ang kanyang kasintahan. Kaya nito nagagawang wag siyang dalhin sa bahay nito. Akala ko nga dati, may asawa na si Ate Helen. Kaya sa tuwing nagkakaharap kami ay natataasan ko siya ng kilay. Ayoko naman na magmukhang kontrabida, kaya pasimple na lang ang ginagawa kong pagkalaban sa kanya. Kaso lang hindi ko kailanman inaasahan na minsan ay matutuklasan ko ang itinatago niyang lihim na labis kong ikinabigla. Isang aswang si Ate Helen. Magkasama kami ng aking 2 kaklase nung gabing iyon nang mamataan ko siya na naglalakad sa isang kanto. Sa tingin ko ay galing siya sa kanyang pinagtatrabahuhan. Ang alam ko, isang sekretarya ng isang CEO, si Ate Helen. Kaya madalas talaga siyang gabihin sa daan. Sa pagkakataong ito, hindi ko masabi kung bakit kailangang maglakad lamang siya gayong may mga dumaraan pa namang jeep o kahit taxi
para ihatid siya sa kanilang tahanan. Kaso lang kakaiba ang kinikilos niya nung gabing yon. Para siyang sinasapian. Naengganyo akong sundan siya para malaman kung ano ba talaga ang nangyayari sa kanya. Kaya naman nagtungo ako sa kalsada kung saan nga ba siya naglalakad. Ikinagulat ko ng husto ang aking naabutan. May isang katamtaman sa laking paupahang kwarto sa madilim na bahaging yon ng kalsada. Hindi naman siya totally madilim talaga dahil may mga Christmas lights sa labas na nagsisilbing ilaw at tila ba kumukuti-kutitap na alitap-tap. Nakita kong pumasok doon si Ate Helen. Nagmamadali naman akong pumasok na din at hindi nagpahalata kahit sa totoo lang ay balisang-balisa ako. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang totoo kong kasasapitan dahil sa pagtugon ko sa aking kuryosidad. Pumasok ako kaagad sa paupahan. Walang tao sa front desk pero alam ko naman na may tao. Sobrang tahimik na umaabot na talaga sa puntong nakabibingi ang katahimikan. Kaya naman nang humakbang ako, naisip ko nang gamitin ang aking cellphone para kahit papaano ay makapagpa-music naman ako. Isinalpak ko ang aking earphones saka inilagay sa tenga para kahit papaano ay hindi naman ako matakot. Sa laki ng paupahan ay hindi ko ito malilibot pa ng buong gabi. Baka ang kailangan ko lang ay matunto ng silid kung saan naglalagi si Ate Helen. Nagpatuloy ako sa paghahanap. Maraming kwarto sa loob na sa tingin ko ay okupado. Kaya paano ko naman malalaman kung isa sa mga iyon ay si Ate Helen? Muli kong sinuri ang paligid. Napagtanto kong iniiwan pala ang tsinelas sa labas ng bawat kwarto kaya napapikit ako at inalala kung ano ba ang suot na sapin sa paa ng kasintahan ng aking kuya. Napangiti ako nang maalalang isa yung puting sneakers na sa pagkakatanda ko ay ang pagmamay-ari ni Ate Helen. Nasa isang room number 16 siya at bahagyang nakaawang ang pinto kaya naisip kong pumasok at wag nang magtao po pa. Tahimik ang loob ng kwarto pero alam kong may tao. Hinahawi ng malamig na hangin ang kurtina kaya naman napahinga ako ng malalim. Kailangan kong malaman ang sikreto ni Ate Helen. Pumasok ako sa kanyang higaan at nagulat ako nang may mapansin sa may bintana. Isang nilalang na may pakpakang naroon at nanlilisik ang mga mata na nakaharap sa akin. Umaangil na naghihintay ang nilalang sa dilim kaya gayon na lang ang sindak ko sa labis na takot. Sinubukan kong umatras. Ikinagulat ko nang umatake sa akin ng aswang at kaagad ako na pinagkakalmot. Nasaksihan ko pa kung paano humabang lalo ang buhok ng aswang at pumulupot sa aking katawan. Pumasok sa aking mga tenga, ilong, bibig at mata. Kahit nagpumiglas na nga ako ay hindi man lang ako tinigilan hanggang sa iangat na ng aswang ang kanyang mahahabang kuko at punitin ang aking damit. Dito ko na nilakasan ang aking loob at marahas na sinipa ang nilalang. Nanggigigil siya sa labis na galit pero hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. Alam kong kaya niya akong talunin pero hindi ako papayag na masaktan niya. Dali-dali kong dinampot ang walis na nasa paanan ko. Hindi ko alam kung paano iyon napunta doon pero nakasisiguro ako na ginagamit ito ni Ate Helen para sa paglilinis. Hintakot kong tinawag ang kanyang pangalan para malaman kung ayos lang ba siya, ngunit wala namang sumagot. Sa halip, mas lalo pang umatungal ang aswang kaya nang makawala ako sa kanyang pagkakahawak ay hindi na ako nag-aksaya ng panahon at kaagad nang tumakas. Nanginginig sa takot na nag-iiyak ako habang lumalayo sa kalsada matapos kong makalabas sa paupahang yun. Isang aswang ang sumugod sa akin. Isang aswang na hindi ko sigurado kung sino nga bang talaga.
Mula noon, hindi ko na tinigilan ang nasabing paupahan sa pagmamatsyag. At labis kong kinagulat nang mapansing ang presensya ni Ate Helen sa paglalabas-pasok sa nasabing silid mula sa aking kinaroroonan na gusali ay natatanaw ko siya, kaya gayon na lang ang kaba sa aking dibdib. Malakas ang pakiramdam ko na may kakaiba kay Ate Helen na kailangan kong malaman. Isang araw, binanggit ko kay Kuya ang tungkol sa aking natuklasan. Siya man ay nagulat pero hindi ako pinaniwalaan. Alam kong kahit ano ang sabihin ko laban sa kanyang nobya ay hindi talaga niya ako papanigan. Kaya naman gumawa ako ng paraan para makakuha ng ebidensya. Umaasa ako na sa pagkakataong may maipakita ako sa kanya na kahit anong klaseng ebidensya na makikitang nagbabago ng anyo ang kanyang pinakamamahal na kasintahan ay baka magbago na ang kanyang pagtingin dito. Kaya isang gabi ulit, bumalik ako sa kwarto na tinitirhan ni Ate Helen. Nagmamadali akong pumasok sa kanyang bahay pagkatapos kong sumilip at tiyakin na walang kahit na sino ang makahahadlang sa plano ko. Sinuyod ko ng tingin ang lahat ng kayang abutin ng aking mga mata. Naupo nga ako pero ilang minuto lang nagsimula na ako sa pagbusisi sa kabuuan ng nagsisilbi niyang tahanan. Nakita ko ang magulo niyang higaan. Walang linis na mga sulok. Puno ng alikabok. Hindi lang yun, may nalalanghap akong amoy malansa sa paligid. Para bang amoy nabubulok at nakasusulasok na hindi ko naman alam kung saan nanggagaling. Sa may CR, may naririnig akong ingay kaya kaagad naman akong sumilip doon. Nakita ko si Ate Helen na abala sa paglantak ng malalaking hiwa ng hindi ko mawaring bagay sa kanyang kantungan. Namilog ang aking mga mata at itatanong na kung ano ang ginagawa niya, pero nang makita ko ang ulo ng isang manok na nagkikisay pa kung saan ay buhay niya palang sinisip-sip ang dugo nito, ay napaatras ako. Kumakain siya ng hilaw na karne at sariwang dugo. Napalunok ako. Hindi alam ni Ate Helen na pinagmamasdan ko at wala akong balak na magpaalam na nakikita ko siya. Kaya naman hinayaan ko pa ang sarili ko na pagmasdan ang ginagawa niya. Muntikan na akong mapasukan nang makita na takampa niyang tinikman ang hilaw na pagkain mula sa karne ng manok. Nanliit ako sa aking pakiramdam nang makita kung paano niyang ginuya ang mga ito na dinig ko pa hanggang sa aking kinaroroonan. Nanghina ako at nawala ng lakas dahil sa aking nadiskubre. Pakiramdam ko ay ako ang kanyang nilalantakan. Nanginginig na napaatras ako at dahan-dahang umalis. Ni hindi na ako nagbalak pang gulantangin siya para lang wag na niya akong sugurin. Naisip ko noon, kaya pala ayaw niyang magpahatid sa kanyang bahay na tinutuluyan kasi isa siyang aswang. Natatakot siya na matuklasan ang kanyang sekreto at galing sa pagtatago ng lihim. Nakasalalay doon ang kanyang pakikipagrelasyon sa aking kuya. Nang makalabas ako sa kanyang tinutuluyan, ay literal na napasabunot ako sa aking ulo. Hindi ko nakuhanan ng kahit na anong ebidensya si Ate Helen, kaya gayon na lang ang pagkainis ko. Ni hindi man lang ako nakadala ng kamera para makuhanan man lang siya ng litrato. Huminga ako ng malalim at ikinalma ang aking sarili. Hindi pa naman huli ang lahat at pwede ko pang balikan ang hilaw na kasintahan ng aking kuya. Sa pagkakataong ito, sisiguraduhin ko na may mangyayari na sa pagmamatsyag ko. Nang dumating ako sa aming bahay, ipinagtapat ko kina mama kung ano ang aking nakita at natuklasan. Sila man ay nagulat ni Papa. Hindi nila akalaing ang kasintahan ng kanilang panganay ay isang aswang pala. Umiling-iling si Papa at sinabing kailangang bantayan ko daw ang nasabing babae.
Hindi daw pwedeng hahayaan na lang namin siya na mapalapit sa amin para maging malaya siya sa paggawa ng kababalaghan. Paano ay ilang beses na kaming inatake ng aswang dati, kaya naman pinakaiiwasan talaga namin ng mga nilalang na may kagustuhang saktan kami. Hindi naman lingid sa aming kaalaman kung bakit mabagsik ang mga aswang, kaya nakapagtataka talaga kung bakit kailangan pang makipaglapit ni Kuya sa kagaya ni Helen. Mahigpit na ipinagbilin ni Papa na bantayan ko ang aking kapatid. Tumango ako at medyo na-discourage nang malaman kung ano ba talaga si Helen. Matagal na akong may duda pero nagulat ako nang matuklasan ko talaga na isa siyang aswang. Kailangan kong maghanap ng paraan na maiiwas ang aking kapatid sa kanya. Kapag nakipaglapit pa kami sa kanya, ay paniguradong mabibiktima lang kami. Kaya naman masinsinan kong kinausap si Kuya at sinabing alam ko kung saan nakatira si Helen. Natuwa siya sa aking sinabi pero mahigpit niyang binilin na wag daw akong gagawa ng kahit na anong bagay na alam niyang makasasakit sa aking kasintahan. Hindi na ako sumagot pa pero pinlano kong sundan pa din si Helen at gawin ang lahat ng pinaplano ko para mas mapakita pa kay Mama at Papa na hindi dapat maging miyembro ng aming pamilya ang mapagpanggap na babaeng yon. Isang araw, bumalik ako sa tinutuluyan ni Helen. Ang sadya ko lang talaga ay magmatsyag at makuhanan na din siya ng litrato. Kaagad akong nagtungo sa kabilang kalye kung saan tanaw ko ang tinutuluyan ni Helen. Tumingala ako sa bandang itaas. May nakikita akong tao sa bintana. Hindi ko lang masiguro kung babae ba siya o lalaki. May kadiliman kasi sa bandang kinaroroonan nito kaya hindi ko siya gaanong makita. Sa bagay, medyo madilim naman talaga sa kwarto ni Helen dahil palaging nakapatay ang ilaw. Minsan nga lang yata makatikim ng liwanag ang buong higaan niya na alam ko naman kung bakit. Kasi nga ay parte na ng pagiging aswang niya ang masilaw sa matinding liwanag. Nang makaakyat ako sa itaas, ay kaagad akong nagtago na tamang makasisilip sa kanyang kwarto. Pero yung tipong hindi naman ako makikita mula sa kanyang kinaroroonan. Alam ko naman na nasa paligid lang siya kasi nasa labas ng kwarto ang kanyang mga sapatos. Ibig sabihin, hindi siya umalis ng araw na yon. Nagmamadali akong lumapit sa kanyang pintuan katulad ng dati ay nakaawang na naman. Nang muli akong napasilip, napakunot noo ako. Wala namang tao. Wala ding naiwang bakas na may palakad-lakad sa bandang iyon kanina. Ang banyo naman ay wala ding laman. Walang palatandaang naroon si Helen. Sinuyod ko ng tingin ang paligid. Tahimik at walang tao. Medyo natakot din akong magtagal sa kanyang kwarto at baka may bigla na namang manakmal sa akin. Sinubukan kong mag-ingay sa pamamagitan ng pagdadabog sa kanyang sahig pero wala man lang sumagot. Ibig sabihin, wala talagang tao sa kwarto niya. Dahan-dahan na lang akong umatras para muling umalis. Bigla akong natakot sa isiping baka nagtatago lang si Helen at hinihintay na ako. Ayaw ko namang mangyari yun, na dumating sa puntong ako na ang naghahatid ng aking buhay sa kapahamakan. Baka mamaya nasaan yung aswang na pala siya at nakahanda na akong lantakan. Wala akong kalaban-laban sa kanya kapag ganoon. Ilang saglit lang, bumulaga sa aking harapan si Helen. Dito na ako natakot at walang babalang kumaripas ng takbo. Kung hindi ba naman ako tanga, bakit kung kailan mag-isa lang ako ay tsaka ko pa siya pinasok sa kanyang tahanan? Gusto kong murahin ang sarili. Hinihingal na ako habang pawisang tumatakbo palayo sa tahanan ni Helen. Natatakot ako na baka bigla na lang niya akong sakmalin o di kaya ay saktan na humantong sa pambibiktima niya sa akin para mabigyan ng kasagutan ang kanyang pangangailangan sa lamang loob. Tahimik na sa kalsadang nilalakaran ko.
Wala nang dumara ang jeep at bahagya pa akong nakaramdam ng takot nang marinig ang mga huni ng kuliglig at iba pang panggabing hayop. Ayaw ko mang sabihin, pero parang may hindi tao at hindi hayop na uri ng nilalang ang nagmamatsyag sa akin. Sa bawat paghakbang ko ay palamig ng palamig ang temperatura. Nararamdaman kong sinusundan na talaga ako ni Helen at malamang balak niya na akong patayin. Napahinto lang ako sa paghakbang nang may mapansin akong taong nakatayo sa unahan ng daraanan ko. Para bang sinasadya akong hintayin doon, kaya naman nanginig na ako. Nang lumapit sa akin ng bulto, ay napagtanto kong si Helen nga yon. Nakangisi siya at mukhang may binabalak na masama, kaya naman napaatras na din ako. Nangihina akong napasalampak sa lupa. Tila nawalan ako ng lakas sa aking nasaksihan. Pakiramdam ko, tinakasan ako ng kaluluwa. Katapusan ko na yata. Nakita ko ang suklam sa kanyang mga mata, sabay sabing hindi siya papayag na mapaghiwalay ko sila ng kanyang kasintahan na kuya ko. Bago pa man ako madaluhong ni Helen, ay humarang na si Kuya Gary at sila ang nagtalo. Sinamantala ko ang pagkakataon. Pinagbabato ko si Helen habang panay ang sigaw ni Kuya, sabay sabing wag akong sasaktan at wag ko daw sasaktan si Helen. Dahil lihim na daw silang nagpakasal, kaya hipag ko na ang babaeng aswang. Tila bombang sumabog sa aking pandinig ang sinabi ni Kuya. Pero hindi na niya hinintay pa na may sabihin ako. Kaagad na niyang hinila si Helen palayo. Nang mawala sila sa aking paningin, bigla akong napahagulgol ng iyak. Akala ko mabibiktima na din ako. Ngunit sandali lang yon dahil nagulantang ako nang marinig ang napakalakas na palahaw ni Kuya. Mukhang hindi pa siya nakalalayo, pero alam ko nang may ginagawang katraydura ng aswang na asawa nito. Mukhang siya ang sinaktan ng kanyang piniling mamahalin. Hindi ko naman matiis na hayaan siyang ganunin na lang matapos niya akong iligtas sa kanyang asawa. Kaya nagdesisyon akong habulin sila. Nanginginig na napaiyak ako nang matiyak na nakabalik sila sa tinutuluyan ni Helen. Hindi ko naman alam kung bakit tahimik at walang tao sa lugar na ito, gayong malapit naman kami sa highway. Halos hindi na ako humihinga nang lumibot ako sa kabilang bahagi ng kanyang tahanan. Umaatungal pa din si Kuya at sugatang sinapo ang kanyang dibdib na kinalmot ni Helen. Nakapamaywang ito at galit na sininghalan si Kuya. Kitang-kita ko kung paano siya nagbago ng anyo mula sa pagiging isang tao hanggang sa siya'y maging isang halimaw. Kay bilis pumula ng kanyang mga mata na tila ba walang ibang gustong gawin kundi sindakin ang sino mang nais na kumalaban sa kanya, kasama na ang kanyang asawa. Kung totoo man ang sinabi ni Kuya na pinakasalan nga niya ang pangahas na babaeng ito. Hindi na ako nakatiis na pumasok sa kanilang kwarto at nagsisisigaw na nakiusap na lubayan na ni Helen ang aking kapatid na hindi niya pwedeng saktan si Kuya dahil alam na din ni na mama at papa ang kanyang sikreto. Anumang oras na hindi kami umuwi sa aming bahay ay malalaman na kaagad ng aming mga magulang kung sino ang kasama namin at ano ang nangyari. Gayon na lang ang aking nadaramang takot nang makita ang pagbaling niya sa akin. Tila naamoy niya ang aking takot dahil mabilis pa sa 4:00 nilundagan niya ako kaagad. Sinabunutan niya ako at walang habas na pinagkakalmot. Napasigaw ako sa sakit dahil sa hapding aking nadarama. Pakiramdam ko ay mapupunit ang aking balat. Nagsisisigaw ako at sinubukang magpumiglas. Nanlaban ako ng husto nang sa gayon ay magawa kong makawala sa kanyang madudulas na kamay. Si Kuya ay nakikiawat na din, ngunit dahil sugatan siya ay wala naman siyang magawa. Mas lalo pa yata siyang nanghina.
May mahabang kuko si Helen na sa tingin ko ay kayang bumutas ng kahit na anong bagay. Siguro nga kahit bakal kaya nitong butasin. Iuumang na lamang niya sa aking tiyan ang kanyang mahahabang kuko kung hindi lang ba biglang umatungal ang aswang na tila nasasaktan. Tumilapon pa ito sa malayo kaya napagtanto kong may lalaki palang umatake sa kanya. Si Kuya. Nakita kong sapu niya ang kanyang dibdib kaya naman siya ulit ang aking tinulungan nang makita kong duguan na siya. Umiling si Kuya at sinabing kailangan ko nang tumakas. Humingi siya ng pasensya sa ginawa niya dahil sa patuloy niyang paglilihim ng sekreto ni Helen. Matagal na niya itong alam, kaso lang hindi niya magawang sabihin sa amin dahil may nangyayari sa kanyang kakaiba pagkatapos niyang makipagsiping sa babae. Unti-unting kinuha ni Helen ang kanyang dugo kung kaya nangangayayat si Kuya. Napaiyak ako at umiling sa kanyang tinuran. Sinabi ko na kaya naming kalabanin ng aswang kung magtutulungan kami. Hindi naman pwedeng basta na lang naming hayaang sakupin ni Helen ang aming pagtitinginan ng buong pamilya. Umiyak ako at nagmakaawa sa kanya na iwan na namin ang kanyang asawa. Kung ano man ang karamdaman niya ngayon ay nakahanda akong dalhin siya sa albularyo para maipagamot. Pero hindi lang daw iyon ang pinoproblema niya. Nahawaan na daw siya ng pagkaaswang dahil sa bawat gabing nakikipagsiping siya sa kanyang asawa ay nababawasan ang lakas niya. Kaya napipilitan siyang lumabas para makipagsagupaan sa mga matatapang na taong pwede niyang maging biktima oras na matalo niya ito. Umiiyak na umalis ako habang iginigiyan ni Kuya palabas. Wala akong magawa sa kabila ng pagpupumilit ko sa kanya. Kaya naman kailangan kong makauwi para makausap sina Mama at Papa. Kaso lang, hindi ko inaasahan na magigising kaagad si Helen mula sa pagkakatilapon niya. Napasigaw na lang ako nang makitang walang habas na sinaksak ni Helen ang kanyang dibdib kaya pumulandit ang masaganang dugo. Napasigaw ako at hindi kaagad nakapagsalita. Pero alam kong gayon na lang ang aking pagkatakot nang makitang bumagsak si Kuya sa sahig na wala ng puso. Napaiyak ako ngunit kahit nanghihina na si Kuya sa bilis ng pangyayari ay nakakagulat na gising pa din siya at ayon sa kanya hindi pa siya basta mamamatay dahil may lahi na siyang aswang. Wala akong ibang nararamdaman kundi puot at pagkasuklam. Kaya naman hindi na ako nakapag-isip at walang habas ding pinatay ang aswang na pumatay sa aking kapatid. Umatungal ako at pumalahaw kaya naman halos nahirapan ako sa pagtanggap na wala na si Kuya. Gayunpaman, mapapanatag na ako. Nagluluksaman ako ay nalaman ko nang wala na ang aswang na pumatay sa aking kuya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po. Magandang araw sa inyo, sir. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Jano. Gusto ko lang sanang ibahagi sa inyo itong kwento sa akin ng aking lolo Juan. Bale nangyari ang karanasang ito ni lolo noong kabataan pa lamang niya. Nasa liblib na lugar noon nakatira ang pamilya nila lolo. Kakaunti lamang ang mga taong naninirahan sa kanilang baryo at magkakalayo pa ang mga kabahayan. Tanging mga gasera o lampara lang din ang nagsisilbing ilaw ng mga bahay sa lugar noon nila lolo. Pagsapit pa lamang ng 6:30 ng gabi, halos lahat ng tao ay nasa loob na ng kanilang bahay at nagpapahinga. Walang nangangahas na magpaabot ng gabi sa mga daan dahil bukod sa madilim ay napakadelikado ng mga panahong yon. Sapagkat nauuso sa lugar nila lolo ang aswang na kung tawagin nila ay wuwog.
Ayon sa kwento ni Lolo sa akin, bago humantong ng 6:00 ng gabi, malimit silang paalalahanan ng kanilang ama na isarado ng mabuti ang lahat ng bintana ng kanilang bahay at maging ang kanilang pinto. Nangangamba daw kasi ito na baka pasukin nga sila ng wuwog nang hindi nila nalalaman at hindi nila napaghahandaan. Dahil natatakot din si Lolo noon, ay sinusunod na lamang niya ang kanyang ama. Ayaw din kasi ni Lolo Juan na may mangyaring hindi maganda sa kanyang pamilya, lalo na at mapanghas at walang awa ang nilalang na iyon kung pumatay ng mga hayop o tao na makikita nito. Ilang beses na kasing may nabiktimang hayop ang aswang na yon. Nung una ay hayop lang daw ang binibiktima nito. Subalit siguro nang magkaroon ito ng pagkakataon na makapambiktima ng tao ay hindi na ito nagdalawang isip na gawin yon. Nang magawa nga niyang makapambiktima ng tao na umuuwi pa sa kabilang baryo, ganoon na lang din ang takot at pangamba ng mga tao sa baryo nila Lolo. Hindi na kasi imposible na gawin niya ulit ang pumatay ng tao dahil nakatikim na ito ng dugo at laman nito. Yun na nga po, namuhay sa takot ang mga tao sa baryo nila Lolo at maging ang kanilang pamilya. Isang araw nga noon, nagpaalam si Lolo Juan sa kanyang mga magulang na tutungo ito sa gubat. Wala na kasi silang panggatong kaya kukuha siya roon at nang may magamit sa pagluluto ang kanyang ina. Hindi naman mag-isa noon si Lolo dahil sumama sa kanya ang nakababatang kapatid na si Lolo Pido. Ayaw pa sana silang payagan noon ng kanilang ama, ngunit wala na rin naman itong nagawa dahil kung hindi mangangahoy sina Lolo ay wala na silang gagamitin sa pagluluto kinagabihan. Pinaalalahanan na lamang ng kanilang ama sina Lolo Juan at Lolo Pido na wag na lamang silang magpapaabot ng hapon dahil baka kung ano pa ang mangyari sa kanila doon. Tumango na lamang silang dalawa at saka nagpaalam na sa kanilang mga magulang na aalis na sila patungo sa gubat. Naglakad na nga noon sina Lolo Juan at Lolo Pido patungo sa gubat. Nang marating nila ang kagubatan, hindi na sila nag-aksaya pa ng oras at nagsimula na nga silang mamulot ng mga panggatong na dadalhin nila pa uwi. Naging abala sila noon sa pamumulot at hindi na nila namalayan na kakaunti na lang ay makakarating na sila sa gitna ng gubat. Napahinto silang dalawa at tiningnan ang mga naipon nilang panggatong na dala. Ayos na siguro to kuya. Pwede na siguro tayong bumalik sa bahay, sabi pa noon ni Lolo Pido kay Lolo Juan. Umiling naman noon si Lolo Juan at pinagsabihan ng kanyang kapatid na hindi pa iyon sapat para sa ilang araw nilang panggatong. Kaya nagpatuloy pa sila sa paghahanap ng kahoy. Narating na rin nila ang gitna ng gubat ng mga panahong yon. Napahinto pa si Lolo Juan dahil nagdalawang isip siyang tumuloy pa. Natatakot na rin siya na baka kung ano ang mangyari sa kanila kung sakaling lalayo pa sila. Dahil doon, niyaya na lamang niya ang kanyang kapatid na umuwi na lamang at babalik na lang ulit sa susunod para manguha. Sinang-ayon na naman siya ni Lolo Pido kaya nagsimula na silang maglakad pa uwi sa kanilang bahay. Subalit ilang hakbang pa lang noon ang nagagawa nilang magkapatid ay natigil kaagad sila. Napalingon sila sa kanilang likuran dahil may narinig silang mga pagyabag na papalapit sa kanila. Sa takot nila Lolo Juan at Lolo Pido na may makakita sila roon, dali-dali silang naghanap ng kanilang mapagtataguan. Nung nakapagtago na sila, napapasilip na lamang silang dalawa upang tingnan kung sino ang paparating. Ganoon na lang ang pagkamangha ng dalawa nung may makita silang isang magandang babae. Hindi lumabas sa kanilang pinagtataguan sina Lolo at pinagmasdan lang ang nasabing babae. Hindi rin naman nagtagal doon ang babae at naglakad din pabalik sa pinanggalingan nito. Nagtaka naman sina Lolo Juan at Lolo Pido dahil sa pagkakaalam nila na ayon na rin sa kanilang ama, walang nakatira sa gubat na yon.
Naisip pa sana ni Lolo na sundan at alamin kung saan nakatira ang babaeng yon. Ngunit pinigilan siya ni Lolo Pido, kaya hindi na niya yon tinuloy pa. Naglakad na lang ulit sila para makauwi na. Gayong pansin din nila na hapon na rin naman yon. Pagkarating nila noon sa kanilang bahay, tinanong sila ng kanilang ama kung bakit natagalan sila. Tinugunan naman nila ang kanilang ama na nawili lamang sila sa pamumulot ng mga panggatong, kaya hindi na nila namalayan ng oras. Hindi na nila sinabi rito ang tungkol sa babaeng nakita nila. Nang mga sumunod na balik nila Lolo Juan at Lolo Pido doon, ay hindi na rin naman nila nakita pa ang nasabing babae sa gubat. Sa kadahilanang yon, naisip nila na baka taga-kabilang baryo yon at napadaan lang din sa gubat ng araw na yon. Kaya hindi na lang din pinagtuunan pa ng pansin ni Lolo ang tungkol doon. Nagpatuloy pa rin noon ang mga kwento tungkol sa aswang na nambibiktima sa mga alagang hayop ng mga tao sa baryo nila Lolo at maging sa mga karatig baryo nila. Kahit na wala nang nababalitang may nabiktima ulit itong tao, ay naging todo ingat pa rin ang pamilya nila Lolo Juan. Hanggang sa isang gabi noon, pakiramdam ni Lolo ay hindi siya makatulog. Hindi siya dinadalaw ng antok kahit na ilang beses na siyang nagpalit-palit ng pwesto. Sa kadahilanang yon, nagpasya na lamang siyang bumangon at maupo sa kanyang higaan. Sa hindi inaasahan ni Lolo Juan, bigla siyang may naulinigang ingay mula sa labas ng kanilang bahay. Nagtaka siya dahil iyon ang unang beses na nakarinig siya ng ganong ingay. Nakuryoso si Lolo Juan dahil doon, kaya minabuti niyang silipin ang labas ng kanilang bahay. Dahan-dahan pa ang kanyang mga pagyabag ng mga oras na yon. Hindi alam ni Lolo, pero kakaiba ang kutob niya sa ingay na naririnig niya. Naghanap si Lolo ng maliit na butas noon kung saan pwede siyang makasilip sa labas ng kanilang bahay. Nung makahanap nga siya, ay hindi na siya nagdalawang isip na silipin ang labas ng bahay nila. Nang una, wala namang nakita si Lolo Juan, pero naririnig pa rin niya ang ingay na yon. Ayon pa sa kanya, tila palapit ng palapit sa bahay nila ang kung anumang nilalang na may gawa nun dahil palakas ng palakas ang ingay nito. Inilibot ni Lolo Juan ang kanyang paningin sa labas ng bahay nila dahil baka may nakaligtaan lang siya. Nasa ganoong sitwasyon si Lolo Juan nang may mahagip siyang nilalang na mabilis ang kilos. Hindi niya alam pero nakaramdam kaagad siya ng takot dahil tila gumagapang sa lupa ang nasabing nilalang at mabilis itong nawala sa kanyang paningin. Napagtanto rin ni Lolo na tila iyon ang may gawa ng ingay na naririnig niya. Muli pa niyang nakita ang nasabing nilalang at sa pagkakataong yon, kahit papaano ay nakita nitong parang ulo lamang ang hubog ng nakita nitong nilalang. Ano kaya yon? Unang beses ko palang makakita ng ganong nilalang ah. Anang Lolo sa kanyang sarili. Dahil labis ang pagtataka niya kung anong nilalang ang nakita niya. Nagmatsyag pa siya ngunit hindi na ito bumalik pa at kasabay nga ng pagkawala nito, bigla ring natahimik ang paligid nila Lolo. Nagpasya na lang si Lolo na matulog ng mga sandaling yon. Kinaumagahan, maaga siyang nagising at naabutan ng kanyang ama na nagkakape. Naisipan niyang sabihin sana ang tungkol sa nakita niya ng gabing yon. Ngunit naisip niya na baka pagalitan siya dahil baka hindi siya natulog ng maaga at kung ano-ano pang mga bagay ang nakikita niya. Kaya sinarili na lang muna ni Lolo Juan ang tungkol doon. Nang mga sumunod na gabi, hindi na rin naman naulit ang ganoong pangyayari. Dahil doon, naisip ni Lolo na baka guni-guni lang niya ang nakita niya at narinig niya ng gabing yon. Subalit isang gabi ulit noon, napatunayan ni Lolo
na hindi lamang guni-guni ang lahat dahil muli niyang nakita ang nasabing nilalang. Matutulog na sana ng mga oras na yun si Lolo nang marinig niya ang pamilyar na ingay. Dali-dali siyang bumangon sa kanyang higaan upang silipin ang labas ng kanyang bahay. Nagtungo ito sa dating pwesto at hindi nga siya nabigo nang makita ulit ang nilalang na pinanggagalingan ng ingay na naririnig niya. Subalit sa pagkakataong yon, tila naging mabagal ang paggapang ng nilalang na yon sa lupa. Mas malapit na rin yun kay Lolo Juan, kung kaya kahit papaano ay kitang-kita niya kung ano ang nilalang na yon. Ganoon na lang ang takot na naramdaman ni Lolo nang mapag-alamang ulo na may nakalawit na lamang loob ang kabuuan ng anyo ng nilalang. Hindi makapaniwala si Lolo Juan sa nakita niya, kaya sa hindi inaasahan ay nakagawa siya ng ingay. Dahil doon, mabilis na napalingon sa direksyon niya ang nilalang. Bahagya namang nagtago si Lolo lalo na nang makita nitong mabilis na lumalapit ang nilalang patungo sa direksyon niya. Sinubukan ni Lolo na hindi mapasigaw ng mga sandaling iyon, kahit na alam niyang nasa dingding lamang ang pagitan nila ng nilalang. Ilang minuto rin ang itinagal ni Lolo sa ganoong posisyon bago niya naisipang siliping muli ang labas ng kanilang bahay. Inakala kasi niya na wala na ang kung anumang nilalang na yon, ngunit saktong pagsilip ni Lolo ay bumungad sa kanya ang isang mata ng nilalang. Hindi na napigilan ni Lolo Juan na mapasigaw dahil sa takot na nararamdaman niya ng mga oras na yon. Dahil din sa ginawang yun ni Lolo, tila nakaramdam ng pananabik ang nilalang. Iniuumpog ng nilalang na iyon ang kanyang sarili sa dingding dahil sa pagnanais na pasukin ng aking abuelo. Marahil narinig ng kanyang mga magulang ang pagsigaw na yun ni Lolo, kung kaya nagising ang mga ito. Patakbong pumasok ang mga ito sa silid ni Lolo at kaagad siyang nilapitan ng mga to. Nanginginig ng mga oras na yun si Lolo Juan, kaya hindi niya nagawang sagutin ang tanong ng kanyang ama kung ano ang nangyayari sa kanya. Subalit kahit na hindi man sabihin ni Lolo kung ano ang dahilan ng kanyang pagsigaw, nakita rin ng kanyang ama ang nilalang na nasa labas ng kanilang bahay. Nagulat kasi ito nang muling iumpog ng nilalang ang kanyang sarili sa dingding, kaya napasilip din ang ama nito roon at nakita nga nito ang nilalang na yon. Napamura kaagad ang ama ni Lolo dahil sa nakita niya. Sinabihan pa niya sina Lolo Juan na lumayo sa dingding dahil baka mapasok sila ng aswang. Noon lang din napagtanto ni Lolo na aswang na pala ang nakikita niyang yon. Hindi tayo dapat matakot lang. Kailangan maggawin ako, sabi ng ama ni Lolo, at nagpasya nga itong lumabas ng kanilang bahay upang harapin ang nilalang. Dala-dala nito ang kanyang itak. Subalit nang makalabas noon si Lolo, mabilis naman daw na umalis ang nilalang. Hindi na nakita ng kanyang ama kung saan ito nagpunta, kaya bumalik na lang ito sa loob ng kanilang bahay. Kinausap naman ng kanyang ama si Lolo Juan tungkol sa nilalang na nakita niya. Hindi na nailihim ni Lolo na iyon ang pangalawang beses na nakita niya ang nilalang na yon. Noon din ay sinabi sa kanya ng kanyang ama na iyon marahil ang uri ng aswang na nambibiktima sa baryo nila at maging sa iba pang mga nayon. Wuwog ang tawag sa nilalang na yon. Ulo na may kasamang lamang loob na siyang ginagamit nito sa pagpatay, sabi ng ama ni Lolo Juan sa kanya. Naliwanagan naman noon si Lolo Juan tungkol sa aswang na nakasalamuhan nila ng gabing yon. Dahil doon, hindi nakatulog ng mabuti si Lolo Juan. Naiisip kasi nitong baka bumalik ang wuwog at kung ano pa ang gawin nito sa kanya. Hanggang sa mag-umaga na nga noon, ay panay ang matsyag ni Lolo Juan sa kanyang paligid. Maaga na lamang siyang bumangon upang magkape kasama ang kanyang ama. Napag-usapan pa nila ang tungkol sa aswang na nakasalamuhan nila.
Pinagsabihan pa siya ng kanyang ama noon na kapag muli nitong marinig ang ingay na yon, ibig sabihin ay ang wuwog yon na nasa paligid. Tanging pagtango lang ang naitugon ni Lolo Juan sa kanyang ama. Pinilit na lang niyang iwaksi sa kanyang isipan ang tungkol sa nangyari. Matapos magkape, nagpaalam na si Lolo Juan sa kanyang ama. Natutungo ito sa gubat. Sumama naman sa kanya si Lolo Pido. Pumayag naman ang kanyang ama, ngunit pinagsabihan sila nito na bumalik kaagad kapag natapos sila sa kanilang pangangahoy. Nagsimula na nga sina Lolo Juan at Lolo Pido sa paglalakad nila patungo sa gubat. Walang kibo naman si Lolo Pido at nakasunod lang kay Lolo Juan. Nung marating nila ang gubat, ay tahimik silang naghanap ng mga kahoy na maaari nilang gawing panggatong. Nakarating na sila sa gitna ng gubat noon. Ngunit kakaunti pa lang ang kahoy na kanilang natitipon. Dahil doon, nagpasya ang dalawa na maghanap pa at hindi na naisip kung hanggang saan sila aabutin. Nagpatuloy sila sa paghahanap ng panggatong hanggang sa nakalampas na sila sa gitna ng gubat. Sa hindi nila inaasahan noon, may natanaw silang maliit na kubo. Nakuryoso silang dalawa kung sino ang nakatira doon, kaya minabuti nilang alamin. Lumapit sila sa nasabing kubo at nagtago sa puno na malapit doon. Sinilip nila kung may lalabas na tao roon at hindi nga sila nabigo dahil makalipas lamang ang ilang sandali ay may lumabas na isang babae doon. Natanto nila Lolo Juan at Lolo Pido na ang babaeng lumabas ay ang babaeng nakita nila ng nakaraan. Nagkatitigan pa silang dalawa dahil doon. Hindi kasi nila inaasahan na ang kubong yun pala ay ang tirahan ng babae. Nanatili sila roon ng ilang minuto hanggang sa niyaya na ni Lolo Pido si Lolo Juan na magpatuloy sa kanilang paghahanap ng panggatong para makauwi na sila kaagad. Akmang maglalakad na nga sana sila paalis doon nang marinig nila ang boses ng babae. Napakamalumanay nito kung kaya hindi nakaramdam ng kahit anong kaba o takot man sina Lolo sa kanya. Niyaya niya sina Lolo na tumungo sa kanyang kubo. Nagdadalawang isip pa sana noon si Lolo Pido na sumama sa babae. Ngunit wala na siyang nagawa pa kung hindi sumunod na lang kay Lolo Juan na noon ay hila-hila pa ng babae. Pinapasok sila nito sa kanyang bahay at binigyan ng maiinom. Pagkapasok pa lang nila, pansin na nilang dalawa ang hindi kaaya-ayang amoy ng bahay ng babae. Subalit kahit na ganon, hindi na lang nila iyon pinansin pa. Dahil na rin nakaramdam sila ng uhaw, ininom na lang nila ang tubig na inihanda ng babae para sa kanila. Hindi nila naisip na marahil ay may balak na gawin ng babae sa kanila dahil ayon kina Lolo, napakaamo ng boses at mukha nito. Iyon nga po, matapos nilang inumin ng tubig na binigay ng babae, nakaramdam daw ng kakaibang hilo sina Lolo Juan at Lolo Pido at bigla na lang daw silang bumagsak sa lupa. Bago sila tuluyang mawalan ng malay, nakita pa nila ang babae na kumuha ng pisi para itali sila. Gabi na nang magising sila noon. Nakatali pa silang dalawa at nasa harapan nila ang babae. Nakaramdam kaagad sila ng takot noon sa isiping nanganganib ang kanilang buhay. Nilapitan sila ng babae at napahalakhak na lamang ito dahil sa takot na nakikita nito sa mga mukha nila Lolo Juan at Lolo Pido. Nasa ganoong sitwasyon sila nang makarinig sila ng tinig. Bigla namang nabuhayan ng loob sina Lolo nang matantong boses iyon ng kanilang ama. Sumigaw pa noon si Lolo Juan at humingi ng saklolo. Dali-dali naman siyang nilapitan ng babae at tinakpan ang bibig nito. Susubukan pa sana ni Lolo Pido na sumigaw noon, ngunit naunahan din siya ng babae at binusalan din ng bibig nito. Muli nilang narinig ang boses ng kanilang ama. Subalit sa pagkakataong yon,
tila nag-iba ang babaeng kaharap nila. Bigla itong napahawak sa kanyang leeg at napapaungol sa hindi malamang dahilan. Pinagmamasdan lang nila Lolo Juan at Lolo Pido kung ano ang nangyayari sa babae. Namulagat ang kanilang mga mata dahil sa mga nakikita nila ng mga oras na yon. Makalipas nga ang ilang minuto, tuluyang humiwalay ang ulo ng babae at ang mga lamang loob nito sa kanyang katawan. Alam kaagad nila Lolo na iyon ang aswang na nakita nila ng nakaraang gabi. Dahil doon, nagpupumiglas sila sa kanilang pagkatali. Ngunit bigo silang makalis. Naging mabilis naman noon ang galaw ng nilalang at gumapang palabas sa kanyang bahay. Alam ni Lolo na nanganganib ang buhay ng kanyang ama, kaya naganap siya ng paraan para makaalis sa pagkakatali. Nasa ganoong sitwasyon sila nang biglang bumukas ang pintuan ng kubo at tumambad sa kanila ang kanyang ama. May dala itong lampara at itak, at nang makita nito sina Lolo ay dali-dali itong lumapit sa kanila. Mabilis na kinalagan ng kanilang ama sina Lolo Juan at Lolo Pido. Nung magtagumpay ito ay hindi na sila nag-aksaya pa ng oras at mabilis silang lumabas sa kubo. Subalit bago pa man sila makalabas noon, hinarangan na sila ng aswang. Napaatras pa sila noon dahil sa pagiging agresibo ng nilalang. Sinubukan namang lumaban ng ama ni Lolo hanggang sa nagkaroon ito ng pagkakataon na matamaan ng nilalang sa isa sa mga nakalawit na laman loob nito. Ganoon na lang ang pag-iyaw ng nilalang dahil doon at tila nawalan ito ng balanse, dahilan para mapasubsob ito sa lupa. Dahil sa nangyaring iyon, mabilis na lumabas sina Lolo sa bahay ng aswang at saka tumakbo palayo doon. Batid ng ama ni Lolo na ilang minuto rin bago makabangon ang aswang dahil sa sakit na nararamdaman nito. Kaya ginamit nila ang pagkakataong iyon para makatakas. Nung medyo nakalayo na sila sa bahay ng babae, naghanap sila ng mapagtataguan, lalo na at naririnig na nila ang ingay na gawa ng aswang. Nakahanap naman sila noon ng mapagtataguan, kaya doon na nila minatyagan ng aswang. Hindi man sila kaagad natunton ng nilalang, ngunit nagpaikot-ikot iyon sa parting malapit sa kanila. Pinagmasdan na lamang nila ang ginagawa ng nilalang na animoy galit na dahil nakatakas sina Lolo. Walang ano-ano, bigla na lang nawala ang wuwog at hindi nila alam kung saan ito nagpunta. Maging ang ingay na gawa nito ay hindi na marinig nila Lolo. Inakala nilang wala na ang aswang sa paligid, kaya lumabas sila sa kanyang pinagtataguan. Tatakbo na ulit sana sila, ngunit laking gulat nila nang biglang magpakita sa kanila ang aswang. Hindi na ito nagdalawang isip na atakihin sina Lolo. Mabuti na lang at nakaiwas pa sila sa pag-ataking yon ng wuwog. Tumakbo sila palayo rito, ngunit sinusundan lamang sila ng aswang hanggang sa nahuli nito ang ama nila Lolo. Ipinulupot nito ang kanyang galamay sa braso ng ama ni Lolo. Napakalakas ng pwersa nito dahil nahirapan ang ama ni Lolo Juan na makapiglas dito. Sinubukan pa nitong ipulupot ang kanyang galamay sa leeg ng ama nila Lolo. Ngunit bago pa man ito humigpit ay nakaalis na rito ang ama nila Lolo. Sinigawan pa nito sina Lolo na tumakbo na lamang at siya na ang bahala sa nilalang. Subalit hindi naman sumunod sina Lolo sa ama nila. Nanatili sila roon at naghanap pa ng matulis na kahoy. Ayon kina Lolo, hindi nila naisip na iwan ang kanilang ama dahil mas naisip nilang samahan ito sa pakikipaglaban sa aswang. Hindi man sila ganoon kasigurado kung kaya nila ang nilalang, ngunit wala na silang naisip na ibang dahilan para makaligtas noon kung hindi ang harapin at patayin ang nasabing aswang.
Habang nilalabanan ng kanilang ama ang aswang, sinubukan nila lolo na atakihin ito ng sabay gamit ang matulis na kahoy na nakita nila. Subalit dahil sa liksi ng aswang, nagagawa niyang iwasan ang mga atake nila lolo. Nagawa pa ngang mahuli ng aswang ang kamay ni lolo. Ngunit hindi nagdalawang isip ang ama nito na putulin ng galamay nitong nakahawak kay lolo. Napahiyaw ang aswang noon at tila biglang nanghina dahil sa naputol ang isa sa mga lamang loob nito na siyang nagsisilbing galamay niya. Dahil doon, nagkaroon ng pagkakataon sina lolo na dakpin ng nilalang at ibagsak sa lupa. Gawa nga nang nanghihina ang nilalang, tila humina rin ang puwersa nito at kahit anong piglas nito ay nahirapan na itong kumalas sa pagkakahawak ng ama ni lolo. Tinulungan naman nila Lolo Juan at Lolo Pido ang kanilang ama noon sa paghawak sa nilalang. Habang hinahawakan nga nila ng mahigpit ang ulo ng aswang, walang pagdadalawang isip naman nilang tinaga ang mga nakalawit na lamang loob ng aswang. Tanging pagsigaw na lang ang nagagawa ng aswang noon habang pinagtutulungan siya nila lolo. Subalit sa hindi inaasahan, marahil ay ginamit ng nilalang ang buong lakas nito kaya nagawa niyang makaalis sa pagkakahawak nila lolo. Mabilis itong gumapang papalayo kina lolo at bumalik sa kanyang kubo. Dahil ayaw na nila lolo na balikan sila ng nilalang na yon, nagpasya ang kanilang ama na sundan ng nilalang sa kanyang bahay upang tuluyan na lamang ito. Marami na rin naman itong nabiktima, kaya panahon na raw para tuldukan ng kasamaan nito. Tumakbo nga sila pabalik sa kubo at naabutan nga nila ang babae doon. Nakabalik na ang ulo nito sa kanyang katawan, ngunit nahihirapan itong tumayo. Suka ito ng suka ng dugo at namimilipit sa sakit ng kanyang tiyan. "Katapusan na ng kasamaan mo sa gabing ito. Hindi ka na mabubuhay pa," sigaw pa ng ama ni lolo sa nilalang. Nagawa pang magmakaawa ng nilalang sa ama nila lolo. Ngunit hindi nakaramdam ng kahit kaunting awa ang ama nila rito. Pinalabas ng kanilang ama sina lolo dahil ayaw niyang makita ng mga ito ang kanyang gagawin sa babae. Nang nasa labas na sina lolo, walang pag-aatubiling tinaga nito ng paulit-ulit ang katawan ng babae. Wala namang nagawa ang babae kung hindi ang humiyaw sa tuwing bumabaon sa katawan niya ang itak ng ama nila lolo. Isang malakas na pagsigaw ang binitawan ng babae bago ito tinuluyan ng ama nila lolo. Lumabas naman sa bahay ng babaeng iyon ng ama nila lolo pagkatapos. Bago sila umalis sa lugar na yon, sinigurado nila na kasama sa sinunog nilang bahay ang magkahiwalay na katawan at ulo ng babae. Hindi sila umalis doon hanggat hindi nila nakikitang nasunog ang aswang sa loob. Nang maging abo na ang bahay nito at ang babae, doon lang sila nagpasyang umalis sa gubat na yon. Hindi na sila lumingon pa hanggang sa makarating sila sa kanilang bahay. Nagpasya sila lolo at ang ama nito na ilihim na lamang ang nangyaring iyon. Kahit na minsan ay napapanaginipan iyon nila Lolo Juan at Lolo Pido, pilit na lamang nilang kinalimutan ang tungkol sa pangyayaring iyon. Simula naman nang mawala nga ang babaeng aswang, wala na rin silang naririnig na mga kwento na may nabiktima pang hayop o tao. Dahil doon, sigurado nga silang iyon nga ang aswang na nambibiktima. At dahil wala na ito, naging tahimik na ulit ang buhay ng mga tao at hindi na napupuno ng takot. Sa paglipas nga ng panahon noon, kahit papaano ay nakalimutan na rin iyon ng pamilya nila lolo. Subalit bago pa man mawala si Lolo Juan sa mundong ito, naisipan niyang ikwento sa akin. At ipinagpaalam ko rin na ikikwento ko sa iba na nais na makarinig nito. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, sir.
Maraming salamat po. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.